Alegria. Kabuhi bala, hindi ginamit. Intra-intra sa mga illegal. Papangamuyuan na naman sa mga bata. Intra sa... Ano naman na siya. O gani, kasi ko gani kabay pa nga may ma-reach out to say yes sa persuan. Okay guys, so we're going home. So nag-eat me dito sa Milkins sa Balaring. Okay? So this is CCF team. Di na si Pastor. This is my brother. Mel, nakita? Siyempre. Si Sarah, ganyan pa niya. Kasi naman Sarah. Apa na niya si Sarah? Sarah Benusra. Pero nag-ano na start kasi elevate ramp. Wow. Ito po. Ha? Ay, kuha ko din yun. Ay, bro, bong. Mal-mal. Turning right. Alegria. La Alegria ang nila. Alegria ni Gaya. La Alegria. Yeah, ang developer sa Talusia. Matro sa Mandil lang, Mandil sa Talusia man. May man-made lake sa tuma. Oh. Pag-opinin nila bro, ang ila per square meter sa residential around 4,000 plus lang. So buong bro almost 15 na. Minimum cut 300. Antong spila sa Philippines nila. Floating restaurant. Wala man siya ga-float. Kaya nagatukod man siya. Helping and giving. Tapos, ang kagandahan pa mga bro, di ba? Marami tayong mga yung MBA, di ba? Sa mga, lalo na sa mga bundok, ganyan. Pag nagkakaroon ng project, dahil we are partnering with the AFP, pumupunta yung mga sundalo to help may skilled worker, tsaka manpower. Yung mga bata na nandun, tumataas yung ano nila, yung respect sa mga government soldiers o yung mga soldiers sa mga policemen natin, tumataas yung respect. Kaya pag nag-uusap kami dun, tinatanong namin yung mga bata, minsan, konting Bible devotion, kaya kami. Pag tinanong sila, anong gusto mo maging paglaki ninyo? Masagot na nila, gusto ko maging sundalo, maging police. So, nagkakaroon ng talagang pangkalahatang movement. Hindi po yung itiganda. At nagkakaroon ng collaboration. At
magkakaroon ng magandang pagsasama ng church, yung government, ang community, and also lahat ng tao. Yun. So, yun lang po. That's basically tulong tayo. Parang minsan ang daming ginagawa, ang daming nangyayari, pero with the leadership of Pastor Danny, galing mag-delegate ni Pastor Danny, magaling mag-delegate leadership. Tapos, yung modeling na hindi nandyan para nandyan lang at magsabi, kundi kumikilos din talaga. Pag may kailangan buhatin, nandyan, magbubuhat din talaga. I guess yun talaga yung magandang example sa amin, Pastor Danny, yung leadership by example. Yan, hindi lang po. Sige, yun na po. Maraming salamat po. Do you have any concerns or questions? Ministry. So yung rap na yan, reaching others for Christ's kingdom. So we don't hype for fun, we hype for Christ. So dahil maraming mountaineers naman talaga, so nung nalaman nila po, meron palang Christian na mountaineering group. So marami ngayon na nag-member sa atin. So dahil marami nag-member, sila din ngayon na naging part basically ng rescue team natin. Kasi meron talaga tayong mga nasa, sa iba-ibang mga areas, nasa disaster, sa emergency response team na sila. So kaya talagang mga equip, mga trained na. Tapos meron isa doon, nung members na ng WISAR, yung, let's say, kagaya sa Taal, nung nagpumutok ang Taal, meron mga communities na naiwan eh. So ang makakapasok lang doon, yung mga PNP at saka yung group ng WISAR, sila nag-aanap. So meron tayong natuturo ng gano'n. So meron tayong nagtitrain din ng roadmanship. So yun yung mga sarapeli. So lahat halos eh. Tapos, ang head ng HR ng Bureau of Fire, kaibigan natin, taga CCF din. So they also want to partner with us. So yung trainings, pwede siyang gawin nationwide. So yun yung mga pwede. And dati kasi, hindi ang hirap natin yung buy-in ng elders ng CCF, even some pastors. So i-explain nila kasi baka delikado, tas yung funding. And just to give you an idea, so nag-start ang tulong tayo during Yolanda. Alam niyo nung nag-start tayo yan, up until today, wala tayong church fund na nilabas for tulong tayo. So, lahat yan all came from donations. And you'll be surprised, ang community, whether Christian or not, yung foundations, pag nakita nila na merong legit na organization, na credible, at saka iba yung kayo mismo yung nag-raise ng funds, kayo yung nag-challenge sa tao, at nakita nilang kayo yung pumunta sa community, mas nawi-win yung trust ng mga tao. Just to give you an idea, yung Yolanda natin, nagbigay tayo ng balik-bahay box. Kaya natuwa ako na nagpunta tayo ng Kawayan. Doon sa Kawayan, nakita ko yung kit na binigay ng DSWD. Yung maliit na parang orokan. Tapos meron ng kitchen utensils. Ang balik-bahay box natin, isang malaking orokan. Merong lagare, may martilyo, meron siyang mga pako, meron siyang mga kaldero. So talagang, kasi alam nyo nangyari sa Yolanda, ang daming supplies na dumating, wala namang gamit yung mga tao. Wala silang pang-ayos ng bahay, wala silang lutuan, kaya maraming nasirang mga pagkain. So that's why, tinatanong nila, bakit pinapapadala mo? Ano kakainin nila? Sabi ko, maraming kakainin, wala silang lutuan. So nagpadala tayo doon, and I'm telling you, since Yolanda pa yun, ang excess ng Yolanda funds nasa 4 million. Okay? So Yolanda, pag may sunog, hihingi ako, sabihin ko, pwede ba tayo ng 50,000? Tapos meron na namang fund, pag may flood, sabihin ko, palabas kayo ng kalahating milyon. Every time meron tayong event, hindi siya nababawasan, nagagagdagan siya. So just to give you an idea, Taal natin. Ang Taal natin, siguro nasa ang amount that we distributed in for the Taal affected communities at Batangas, Laguna, and Cavite, nasa around 8 million. But when I check kung magkano pondo na meron pa, meron tayong natirang 4 million. Sipiya, may natira tayong 4 million na naman. Tapos ng 4 million, nagkaroon ng lockdown, the first lockdown. So para lang ma-approve, sabi ko sila Pastor Peter, sa ito meron pang pondo ang tulong tayo ng mga 4 million. Can we use this para dun sa relief? Kasi sabi ko, imagine biglang tigil lahat yan.
wala silang supplies, walang pera, sabi ko ang LGU, wala silang kakainin. So anong suggestion mo? Sabi ko magkano tayo ng relief goods. We distributed around 120,000 relief packs. Kino-compute namin nasa 50 plus million, 54 million, siguro something like that. Alam niyo, after ng lockdown natin, wala pa rin nilabas sa pera ang CCF. Meron pa rin siyang sumobrang 4.5 billion. So, nung may sumobrang 4.5 billion, nagkaroon na ng search na naman. Sabi ko, pwede ba tayo mag-COVID kits? So, nag-COVID kits tayo. Nag-distribute tayo ng worth 4.5 million na COVID kits. May sumobra pa rin pondo. Nag-typhoon rolly tayo. Ang expenses natin sa typhoon rolly nasa mga 15 million together with the roof. Pagkatapos ng typhoon rolly, meron pang sumobrang 3.5 or 4 million. Sabi ko kay Pastor Peter at sa board, pwede ba natin gamitin ito sa housing? Sabi niya, sigurado ka ba dyan? Sabi ko, subukan natin. Wala naman no harm in trying. So this will be the first housing project ng CCF. Sabi niya, bahala ka. Basta make sure na mababantayan ninyo. So kinausap natin yung mga ibang sponsors. Nakita naman ninyo yung architect eh. In actual cost siya ng engineering ng Catanduanes. Ang cost nasa mga 700,000 per unit. Nasa 29 unit na tayo ngayon. With the 4 million, 3.5 or 4 million funds na ginagamit natin. So saan nagaling yan? Si God is just really providing for the needs. Nagkaroon tayo ng audit. Nag-post tayo. Pag-post natin ng audit, ang pumasok na funds, parang 2 days pa lang 2 million na. Nag-update sa akin ng accounting. Ang expenses natin na nilabas na ng tulong tayo funds, 9 million. So ninenervous na ako, nag-message si Pastor Ricky. Bro, sabi niya, pa-check mo na yung ano mo. Yung expenses mo, baka mag-over ka. Baka wala ng pera yan, baka 6 na lumalabas. O, pina-check ko. Guess what? 9 million ang ginastos natin, ang existing funds na tulong tayo, 14 million. Wow. So saan ang kasi yan ang hinahanap ng mga tao. And I'm telling you, kung walang pandemic, kami na nagugulat. Sa relief repacking lang natin, ayaw natin talagang i-post. Kasi pag nagpo-post tayo, dinadagsa tayo ng maraming mga tao. You know why? People want to be part of something great. Yung ginagawa ng Panginoon. So, ang kailangan lang natin is to be more strategic. And this is one way of us becoming strategic. Ano yun? We make sure na i-duplicate namin yung center sa ibang mga areas. So, para doon, ang focus na lang namin, paano natin i-improve yung system. Tapos yung mga hubs natin, sila yung talaga magiging manpower natin sa different areas. Yun ang kinakailangan natin. So, napakagandang opportunity. Ang hindi lang yun, yung mga LGUs, yung PNP and AFP, nagkakaroon sila ng mataas na tiwala sa Christianity. So, they really want to be involved dun sa project. Okay? So, sino unang gusto mong grabe? Dito tayo. Ayan. So, I'm more questions. Very exciting, ano? Maganda. Alam niyo, sa totoo lang, kami mag-asawa, kahit sila Jess, marami akong iyak dito sa CCF. Tulong tayo. Kasi nung nasa yung si Kuya Tom Rojas sa Bromides, umiiyak kami dalawa. Kasi alam namin yung, hindi lang yung, siguro hindi dahil hindi compassionate ng church. Hindi nila alam ano ba itong tulong tayo papasukin natin. So, talagang half-hearted sila nung una eh. So, magkasama kami ni Kuya Tom eh. Humahagulgul kami talagang dalawa. Because naisip namin, wala talagang support ang leadership doon sa gusto nating start ng ministry. Pero alam ninyo, nung nakita nila na, uy, consistent itong mga tao ito. Uy, nakita nila talagang very compassionate sila sa community. Or hindi lang sila gumagawa ng feel-good ministry. Talagang this is something that's really in their hearts. So, ano nangyari ngayon? Ngayon, ang na-discover ng church, ang isa sa pinaka-actually relevant na ginagawa ng church natin ngayon is really tulong tayo. So, yun yung maganda na yan. Then we can start churches and ministries through tulong tayo. Yes, bro. Masuda, na-discuss namin ni Sister Sarah. Kasi
sa amin yung first baptism mo pa, ito na kagad. Parang ang bilis na dito tayo ngayon. Pero just to share with you and all the others present here from nung